Ayan, shout out muna kay Stephanie. Ayan. Ayun. Ang kulit ng batang yan eh. Pag bibili, shout out Ate Tere. Di ba? Ayan, shout out kay Pane. Ayan mga kamamshi, marahin na aga sa Indoga Boss. Bali, kunting update lang tayo dahil wala na akong halos update sa aking tindahan. Ayan mga kamamshi, bali, share ko sa inyo to. Kahapon, nung naghatid ako sa anak ko, ay nang nagsundo ako, ay nakita akong ganito. Ayan, pakita ko sa inyo. Tcharan, ayan. Naka-promo siya, buy one take one, 28 pesos. Bumili ako ng 8 piraso. Ayan, o, diba? Ano siya? Chiclo from Soysin yata yun. Ayan o, diba? Bali, pumapatak lang siya ng 14. Ibebenta ko siya ng 18. Ayan, diba? Ang dami pa naman naghahanap dito ng, ng malay mo. Bumili lang ako ng, 8. Inaalok nga ako ng isang box. Sabi ko, 8 piraso lang muna dahil baka hindi naman mabili. Sabi ko, ito yung iaalok ko kapag may naghahanap ng pagkain ng aso, diba? Malay mo. Kasi minsan, sa sardinas, namamahala na rin sila para sa aso nila. Kaya ito, sa sa grocery, meron ako nabibiling mura lang din. Binebenta ko siyang 18. Yung mega corned beef sa grocery. Tapos, kaya lang, di pa ako nakapag-order. Ito na muna. Ayan, kumuha ako ng 8 piraso. Yung isa nabili na. Ayan, tsaka yung ganap-ganap ko ngayong umaga, yung anak ko nagluto ng turon, ayan, tcharan, ayan, pang lang naman namin, pang snack-snack. Di ba kami nanananghalian na una na yung snack. Dapat pala mamaya mo ito ginawa eh. Tapos, dumating pala kahapon yung ating, Lemon Square kahapon. Binayaran natin kay Lemon Square. Ang binayaran ko kay Lemon Square is, medyo malit-lit lang, nasa 637, ayan. Malinis na yung resibo. Wala nang sulat-sulat sa ibaba. Ito yung natin sa akin kapon. Ito yung mga stock nating ayan, halos wala na rin pala. Tapos, ayan mga kamamshi, ito. 2 lemon square, 2 chuchu, watataps, lava cake, at saka watataps din pala to. Yan, 600 plus lang yan. Kasi yan, marami pa naman tayong biskwit. Medyo nagkagulo na dyan. Tama, ito na lang yung mga biskwit ko. Tapos meron pa tayong Oreo sa taas. Ayan, madami Oreo nga. Ayan o. Ayan o, Oreo. Dami ko palang Oreo. May lava cake pa tayo dun. Ayan mga kamamshi, yan lang naman yung aking content share ngayon dahil sabi ko update naman ako kasi wala na ako halos update. Tapos to, kakain tayo ng turon. Ayan, gawa ng anak ko. Ang saging is galing lang sa lolo nila, kay papa. Meron kasing tanim yung papa namin doon sa bunkers. Ayan. Itong. Ano siya, Tapos, partner ko lang ng tubig, malamig. Kasi sabi ko mga kamamshi, wala na akong halos update sa YouTube ko Lagi nila ako sa Facebook Kung dati-rati ng mga nakaraang taon, minsan nga binubura ko yung Facebook ko. Lagi natuloy ako sa Facebook Ayan, shout out muna kay Stephanie. Ayan. Ayun. Ang kulit ng batang yan eh. Pag bibili, shout out Ate Tere. Di ba? Ayan, shout out kay Pane. Tapos alam nyo ba mga kamamshi, yung JTI natin, nakakuha pa tayo ng old price kahit pa paano. Pero ano na lang, tatlong rim yata. Tatlong rim ng, 2 Camel at saka ng Mighty. Old price pa. Tapos na kasi, nagtaas na kasi sila. Shampoo nga eh.